Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang po ako sa pangalang Baby, 33 years old at single mom sa isang 3-year-old boy. Sumulat po ako dahil nais kong humingi ng payo. Sa buong buhay ko, isa pa lang po ang nakarelasyon ko. Kababata ko po siya at 10 years kami. Hindi ko na idedetalye yung pinagsamahan namin kasi baka abutin po ng 16 episodes. Basta yung 10 taon na yon, masalimuot. Pinoblema ko lahat, babae, alak, droga. Hinayaan na siya ng mga magulang niya kasi bata pa lang, pariwara na. Pero ako, kumapit ako. Hindi ako bumitaw. Hanggang sa mabuntis ako. Dahil alam kong tamad, hindi ko na inobligang magtrabaho. Ako na lang ang kumayod para buhayin siya at ang bata sa sinapupunan ko. Sa awa ng Diyos na pagtanto ko kung gaano ko kasyunga at nilayasan ko siya pagkapanganak ko. Kinontak niya ako recently at hiniling na magkaroon sila ng komunikasyon ng anak ko. Nakakainis kasi sa loob ng 3 taon, maswerte na kung makapag-abot siya ng 800 pesos. Minsan 1 taon lang yan hindi pa taon-taon. Kaya naman, hindi ako pumayag. Sinabi ko na para sa amin ng anak ko, patay na siya. Dagdag ko, wag na siyang umiksena sa buhay namin dahil isang itim na kandila lang ang katapat niya. Ayos lang naman daw basta wag akong manggugulo dahil may bago na siyang kinakasama at masaya daw sila. Tapos nagpadala ng picture nila nung kinakasama niya. Nawindang ang katawan lupa ko. Kung dati kasi kamukha niya si Joko Diaz. Oy, kung kilala niyo po si Joko Diaz, malamang may frozen shoulder na po kayo. Kung dati kasi kamukha niya si Joko Diaz, ngayon kamukha na siya ni Palito sa sobrang kapayatan. Ay. Kung naabutan mo rin si Palito. O napanood yung Rambo to. Ayan. So si Palito sobrang payat niya. So kung di niyo po siya kilala, Filipino actor na sobrang payat. Kaya nga Palito. Yan. Yung babae naman, hindi ko maintindihan ang itsura kung babae ba talaga o lalaki. Kesa makasakit ng damdamin, hindi na lang ako nag-react. Hindi ka pa nag-react sa palagay na. Paano na lang, friend, kung nag-react ka na? Anyways, Nicole and Diego, tama ba ang desisyon ko na wag ko nang ipakilala ang anak ko sa tatay niya? Wala kasi talagang mabuting naiambag, iniaambag, at maiaambag sa buhay namin. Sa estado ng buhay niya na durugista at tambay, baka makasama pa siya sa anak ko. Para kasi siyang isang anino na ayoko nang balikan. Ano po ang palagay ninyo? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Baby. Actually, kahit hindi na tayo sumagot Kaya nga sinagot niya na rin tanong niya. Sa True Lalo, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Diba? Walang inambag, walang iniaambag, at sa pagkakita mo sa picture niya na parang drugista tambay pa rin, walang maiaambag. And the first time niya kasi nakita na drugista talaga, alak lahat ng bisyo nandyan. Yan. So, anong maibibigay? Ang tanong kung papakilala mo, anong maiaambag nito sa anak mo? Correct ka. Wala. Wala talaga. Though, syempre karapatan niya naman yun, pwedeng paglaki ng anak mo,
wag mong itago. Pwede. Or baka by that time, Oo. hindi na siya durugista. Oo. Pusher na lang. Ay. Hindi na siya gumagamit, nagbebenta na lang. Oo. Charot, diba? So, i-assess mo. At this point, hindi talaga helpful. Oo. Tapos, Walang benefits sa anak. correct. Lalo pa, yung bata, ilang taon lang? 3? Mhm. So, kung 3 years old, wala rin naman Oo. siyang, I don't remember anything when I was 3. Mhm. Hindi ko masyado matanda. Sa bagay, ulam ko nga kanina, libot ko na eh. Nung 3 years old pa ba ako, Oo. di ba? Pero, masyado siyang bata. Oo. Maaaring hindi pa makabuti ito sa kanya. Tama. Maaaring mag-create pa ito ng trauma Oho. na dadalhin niya hanggang sa pagtanda niya. Correct. Diba? So, at this point, wala siya maiaambag. Ikaw na Oho. mismo nakasagot. So, it's a no. Oh, so Diba? malinaw naman ang sinasabi ng batas, 'di ba? Na sa nanay ang bata edad hanggang 7, 18. tama? Di ko sure. Kaya nga Tayo. tayo pasaway eh. Alam ko parang 7 may gano'n eh. 7. Di ba 18? Hindi. Hanggang 7. 7 years old na, ganon. Parang yung bata magde-decide siya kung pwede na siyang mamili kung sa tatay or sa nanay siya sasama. Ayun. May ganon. Oo. At 7, alam niya na ba? Hindi kasi ang kailangan, ang sinasabi ng batas, kailangan sa nanay kasi una, yung gatas, yung comfort zone ng bata talaga sa nanay. Tsaka talaga. yun, growing years. Oo, yan. So, yan. importantious na sa nanay kasi yung nanay yung magbibigay nung Oo. what the child needs. Tapos by that time, pwede na siyang pumili. Pero parang ang bata, halimbawa, iniisip ko kasi 7 or 9 ata, parang kasi ganun. feeling ko 18. Kasi anak ko, si Prince, di ba magsi-7 pa lang siya. Na by the way, nakatutok sa atin si Brian of Hard Rock Cafe. Ay, Kanilang Sir Director for Brian. Operations. Baka alam ni Sir Brian. Oo, Sir Brian. Baka alam mo naman yung sagot sa tanong. Ay, sa mga Diba? nanonood, mag-comment kayo. Mag-comment, ganyan. So, Kung ilang taon? So, kasi yung anak ko magsi-7. Naalala ko lang si Brian na nakatutok ngayon kasi gusto namin mag-birthday siya sa Hard Rock Cafe. Wow. So, yung anak ko 7. Pagka tinanong mo siya kung papipiliin siya, parang wala siya masasagot. Parang masasagot niya Minecraft, Roblox, pagkain, ganon. So, feeling ko older. But anyways, whatever it is, balik tayo sa'yo. Kasi alam mo naman kami, Diego, mamarunong lang naman kami dito. Mga chismis lang. Correct! Hindi Chismis buo. Pero, narinig ko lang kasi nung nag-party ako, ganyan, Yan. diba? So, whatever it is, at this point, malinaw din naman na wala pang mayaambag. Hindi natin alam kung ano mangyayari sa future. Diba? Baka magkaroon ng change of heart. Wala namang imposible. Nagkakaroon talaga ng mga change of heart. Tama. Diba? So, maybe, pag nagparamdam ulit, di ba, di go. Tingnan mo yung status Correct, niya. di ba? Kung magparamdam ulit. Kaya lang tingnan mo ano bang sinabi niya, di ba? Nagparamdam. Tapos sabi mo, hindi, di ba? Ano ba sinabi niya? Di okay lang. Basta wag mo kami istorbohin. Di ibig sabihin, siya mismo, hindi rin siya sigurado sa mga desisyon niya. So, wag na mabother ka ng dahil lang dito. Tama. So, don't let this bother you. Ang importante, magkaroon ka ng presence of mind. Kasi syempre ngayon, naguguluhan ka eh. So, paano mo magkakaroon ng presence of mind? Huwag ka muna magdesisyon ng galit ka. Diba? Sabi mo, ayaw mo mag-react pero ang dami mong sinabi, friend. Diba? Saka alam mo yung ginawa ng ex mo, sinend pa yung picture. Kaya nga, di ba nakakayamot? Yung bago, parang di ba? nang-aasar pa. Diba? Parang, hello, umubo na ako sa'yo. Gusto ko lang yung anak ko. Correct. Diba? Wala na akong paki sa'yo. Ito nga, may kasama nga ako. Di ba? So, alam mo yun, lahat ng yan mga red flag. Di ba? Lahat ng yan mga red flag. So, wala nang rason para balikan pa. Don't let this bother you na anino pa siya ng nakaraan. Nakaraan na yun. Alam mo, sabi nga, sino ba yung kausap ko recently? Mayroon ako nakausap recently na sabi niya, meron talagang part of our past, especially in past relationships, na ayaw na nating balikan, tas hiyang-hiya tayo. Ako meron akong ganong karelasyon na parang, kung pwedeng buburahin ko talaga kasi parang kakahiya talaga. Sana hindi nangyari. Sana hindi ako tanga, sana may mga ganon eh. So, hindi lang ikaw yung ganyan na inilaban kahit mali, inilaban kahit maraming red flags, maraming ganyan, marami tayo. Diba? Hindi ka nag-iisa. Pero ang importante is the present. Yun lang muna. Doon lang muna tayo. And dahil present, diba? At present, walang maiambag na mabuti sa anak mo yan. Tama. So, wag na siyang bumalik sa buhay ninyo for now. At saka, linawin mo rin din na halimbawa habang pinapalaki mo yung anak mo,
wag mo ring masyadong siraan yung tatay. Kasi hindi din maganda sa pagpapalaki ng bata. Pwede mong sabihin yung issue kasi ninyo, problema niyong mag-asawa yun eh. Labas siya doon eh. Sabihin mo na lang na hindi nag-workout. Kasi hindi pa muna nagkakaintindihan. Hindi pa rin niya maiintindihan habang maliit pa siya eh. Pero wag mo naman masyadong, tama ka, wag mo masyadong sabihan or siraan masyado. Kasi you'll never know, manalo sa loto yan. Naku, bugs ka. Tsaka hindi natin alam na baka magbago in the future. Yan na nga, sirang-sira na. Hindi na maniniwala yung bata. Correct. Paano? All his life, di ba, anong ginagawa mo? Finifeed mo, correct. Finifeed mo sa kanya na masama siyang tao. Ayan. Di ba? Pero for now, don't you worry about it too much. In-express niya naman na wala na siyang pakialam. Huwag mo na nga daw siyang guguluhin. So dahil hindi mo na siya dapat guluhin, dapat deadma ka na rin. Di ba? So yung sinasabi natin, paano ba ma-achieve yung presence of mind? Paano mo makakalimutan, 'di ba? Dapat kilala mo yung sarili mo eh. Alam mo yung magpapasaya sa iyo, alam mo yung magpapakalma sa iyo. Totoo 'yan, 'di ba? Yung unang-una dapat i-heal mo yung sarili mo. Correct. Ipagdasal mo yung sarili mo. Tama. So ano ba yung mga paraan mo para maging okay ka, 'di ba? So kung di mo pa na-achieve yung healing na 'yan, of course go back to church. Correct, Kanina lang kaka-message na ni Conyo Bicolano, nag-send siya ng picture, pumunta siya sa Quiapo Church, first time niya daw. First time niya daw. So, alam mo yun, yung mga ganon. At hindi natin alam kung anong, hindi alam eh. Sure tayo na kapag ka nagdasal tayo for healing, di ba, God will send people. Correct. Or mismo, minsan, di ba may ganon na paglabas mo minsan sa church, parang yung may kagaanan ng kalooban, di ba? Yung ganon. O di naman kaya kilala mo sarili mo na konting inom lang. Manood ng sine. Tama. Makinig sa radyo, di ba? Listen to your favorite music. Manood ng paborito mong artist, di ba? Will actually be helpful for you sa healing. Tutulungan mo yung sarili mo. Ganun ang gagawin mo. Uy, by the way, si Ella May Saison. Ay, oo Feb nga 20, pala. Hard Rock Cafe. Oo, si Ella May, alam mo, napakagaling talaga. Syempre ako nag-train dyan. Charot! Saka hindi lang si Ella May, yung kapatid niya na musical director. Talaga? Kasi magkapatid sila. Ay, grabe. Alam Sobra. mo, mag-enjoy kayo. Frustration ko talaga yun. Yung sana, pag nakakakita ako ng mga ganyan, lalo pong magkakapatid. Alam ba, kakanood ko lang ng The Course. Magkakapatid sila. Bakit lang sila may musical talent, di ba? So, yung ganon. So, manonood ka ba ng concert? Pupunta ka ba sa Hard Rock? Panoodin mo ba si Ella May Saison? Di ba? Mag-unwind ka ba? Di ba? Yung mga ganong mga paraan, gawin mo to heal yourself para hindi ka na ma-bother pa ng anino ng nakaraan. Ang mahalaga kasi dito, nakaalis ka na dyan eh. Tama, Nakaalis ka na sa masalimuot. Correct. Huwag mo nang babalikan. And this, yung sinabi din natin na ito, yung statement ko na rin na yan, for those people na nakalet go na sa bisyo. Pero ngayon nag-iisip, naku, parang gusto kong sundahan ulit Parang gusto kong uminom ulit di ba? Nakalaya ka na nga dyan na-survive mo na yung unang 2 buwan. Tsaka unang 2 linggo. Alam mo na yung kung anong mapapahama ka eh. Correct. Parang ito nga, iniisip mo na babalikan pa. Hindi na, kasi napahama ka na nga eh. Tama. Nakalabas ka na lalo pa, nakakita ka ng picture na parang durugista talaga na patunayan babalik ka pa ba? Hindi na. So, wag na. Kailangan nating stress sa kanya to kasi alam mo, Jegs, kung alam niya talaga yung sagot or kung sure na sure siyang hindi niya nababalikan, hindi na to nagsusulat Ayan, tama. Alam niya na yung gagawin niya, hindi. Moving on Hindi parang medyo nag-iisip pa rin bigyan ba ng chance, ganyan. Meron ng chance pero not today, not now. Meron kasi mga pangyayari talaga, especially sa mga pinag-uusapan yung ex. Kahit sabihin mo wala na, pero pag nagkita kayo, parang nire-relieve nyo, may bumabalik. Kaya nakaka-problema sa mga reunion Tama, totoo. Diba? Kaya ako naniniwala ako, it has always been my belief, Jegs, na exes can never be friends. Sa akin talaga. Kasi may history kayo niyan. Meron kayong tikimang naganap before, di ba? Na maaring manumbalik so hindi makakatulong sa mga current relationship. So, pero ako yan lang siguro, natin. weird lang ako, kaya okay ako sa mga exes ko. Ikaw pala, okay ka sa ex mo Hindi ka weird. There are people who are friends with their exes. Ako lang kasi siguro, lagi ko naiisip yung history. Kasi kung anong pinagagawa mo Kasi, alam mo na.
kasi naalala ko, di ba? So, wag na lang, di ba? Kasi baka mamaya magkabalikan pa or whatever. Di ba? So yung ganun. Kaya may feeling tayo na itong kailangan nating sabihan. Kasi baka ito yung tipong pag binalikan ni ex, nafo-fall agad, baka marupok. Yung hawakan lang yung kamay mo, naglambot na agad. Ay, tayo dyan. So sinasabi namin sa'yo, hindi siya makakabuti. Sa ngayon. Tama. Diba? Hindi naman natin sinasabing in the future, ganyan na siya forever. Hindi. Kasi posible talaga ang change of heart. Tama. Ganyan. Ako na lang eh. Diba? Dating masamang tao. Ikaw na lang, isa sa mga halimbawa, di ba? Kahit ako, hindi ko rin ma-imagine yung sarili ko. Correct. Na isang araw, ang mga caption niya ay mga biblical verses. Di ba? Samantalang dati, di ba? Pinagkakwentuhan nga natin nung isang araw, isa ka sa mga pinakamalakas mang asar, nakakayamot ka kaya, pero may change of heart. Tama. So anything is possible. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!